Sa init nga isyu karon kalabot destabilisasyon sa administrasyong Marcos, gikumpirma mismo ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. nga wala siya na monitor nga miyembro sa PNP ug Armed Forces nga nalambigit sa among butang. Ano ang report ni Abby Caballero? Atul sa pagbisita ni President Bongbong Marcos sa General Santos City, nahisgutan ang destabilization plot batok sa iyang administrasyon. Sumala sa Pangulo sa kasamtangan, wala siya'y nadawat nga impormasyon nga adunay pulis nga nalambigit sa destabilization plot. Yung mga retired, baka meron na mga ginagalaw na kasi sumasama sa mga staff ang ginagawa. Pero sa ating mga kapulisan, siyempre sa officer ko, wala naman tayo nakikita gano'n na namumulitika ang mga pulis. Wala sabdaw nagatuo ang Pangulo sa loyalty check. Ano sasabihin mo sa tao? Sabihin loyal naman sa akin. Siyempre, sabi mo, iba tayo na hindi siya loyal sa'yo. Pero titignan natin mga record. Sa karon nga wala pay na monitor si Pangulong Bongbong Marcos kalabot destabilisasyon, hangyo niini sa PNP ug Armed Forces nga himuon lang ang ilang trabaho. Kahit hindi mo ako binoto, okay lang sa akin. Basta maging professional na gawin mo yung trabaho mo ng tama. Yun lang naman ang inihiling ko sa lahat ng pulis, sa lahat ng kasipos. Kauban si Gary Balantay sa kamera. Ako si Abby Caballero para sa One Mindanao.